kantay kapintasan ta naglabasit day tarupam kiday mo naahitan sino katampi na ugedam buok mo kulayan pintas nga aglaklakusanan idakas nahan nga nila kay mo diin kay sagsaganaan hamat nga tay makibibiyang no iso pagragsakam uray pa'y amin kikat na yunam sangulikod pa ekstensyonam angin ko maisardang mo kuman talakay mo alipliputam kay so tinangaklong kanyam idi bardanisit kapailang ay maulawak sa maulawak sa Mildred Jakmet ken mataros ang tigtignay mo analimed Mildred unak na to'y kadindin ng nga asawa diin ka ipatpateg at dalagrutin kang di ka paila amarmar na ay maulawak sa Mildred Jakmet ken mataros ang tigtignay mo analimad Mildred unak na to'y kadindin ng asawa tiin ka ipatpateg at dalagrotin kang di ka paila amarmar na si kantay kabak nangang tila adda pagpalaingam 24 oras ka nga online puro silpin karga na ta timeline kasanungatan mo tay pamilya din pa'y pulos mapagsilbian basta lang garot di obram balang kantis kanto pailang manang kuwad dapay oras mo at anangin day tabiyag mo maan-ano anang isip ko dil mo ino narasay kikiday mo tinapatag may saklakay mo tanangaklong king kaksibuo